Bakit mo ba ipinagtatanggol yang si Robert, ha, Vilma? Dahil ba may namamagitan sa inyo kaya ganyan mo na lang siya ko ipagtanggol? Hindi ka na nahiya sa akin. Hindi ka na rin nahiya sa ibang tao. May anak na tayo, Vilma. Sana man lang isipin mo na may pamilya na naghihintay sa'yo rito sa bahay. Bakit? Kulang pa ba ako para sa'yo? Kaya hinahanap mo ba sa iba ang mga bagay na hindi ko kayang ibigay? Langya naman, Vilma. Hindi ko pinangarap na bumuo ng pamilyang katulad nito. Magdahan-dahan ka sa sinasabi mo, Luis. Katrabaho ko lang si Robert. Walang namamagitan sa amin. Palibhasa kasi napakasiloso mo. Lahat na lang ng bagay na walang kakwenta-kwenta, napupuna mo. Dahil ba sa lagi kami magkasama ni Robert? Walang hiya naman, Luis, oh. Kung inaakala mong madadala mo ako sa ganyan mong paandar, nagkakamali ka. Baka nakakalimutan mo. Ako pa rin ang reyna sa bahay na to. Pagmamay-ari ko lahat ng bagay na tinatamasa mo ngayon. Paano kung sabihin kong hindi na ako masaya sa'yo, ha? May magagawa ka ba? Diba wala? Bakit? Mapapakain mo ba ako ng masasarap sa pagiging delivery boy mo lang? Diba hindi? Kaya huwag mo akong matanong-tanong kung anong kulang sa'yo. Dahil wala ka naman talaga. Wala kang silbi at wala kang kwentang asawa! Bakit, Vilma? Ni minsan ba hindi mo ako minahal? Kaya mo nga ako pinakasalan, di ba? Dahil mahal mo ako. Ang laki ng pinagbago mo, Vilma. Hindi ka naman ganyan dati, di ba? Sige, kung tingin mo sa akin wala akong kwenta, pues lalayas na ako sa bahay na to. Isasama ko si Diego. Tutal, wala naman pala akong kwentang asawa. Doon ka na lang sa Robert mo. Isaksak mo rin sana sa makitid mong kukote na hindi ko hinangad ang buhay na ganyan. Wala akong ibang pinangarap kundi ang magkaroon ng isang masayang pamilya. Pero napakataas ang pride mo. Sana nga lang pagdating ng araw, maabot mo pa yan dahil sobrang taas na. Sige, lumayas ka kung gusto mo. Pero wag na wag mong isasama ang anak ko. Bahala ka na sa buhay mo. Pero tatandaan mo, kapag umalis ka rito, wala ka nang babalikan pa. Alis na! Alis! Dalhin mo lahat ng basura mo dito sa bahay ko. Dalhin mo na rin yung pangarap mong masayang pamilya. Dahil hindi na yun mangyayari. Mama! Papa, tama na po. Huwag na po kayong mag-away. Natahimik ang dalawa nang marinig ang boses ni Diego. Umiiyak ito at kumapit sa braso ng kanyang mga magulang para pigilan ang pasya nito na magkahiwalay. Agad namang hinawakan ni Luis ang kanyang anak sa magkabilang braso saka kinausap. Anak, dito ka lang muna ha. Pero pangako, babalikan kita. Magpapakabait ka rito ha. Kailangan muna ni Papang lumayo. Masyado na magulo ang mga pangyayari. Babalik ako, anak. Kukunin kita. Pangako ko yan. Iiwan mo kami, Papa. Iiwan mo kami ni Mama. Bakit po? Hindi mo na ba kami mahal? Anak, hindi sa ganun. Mahal kita. Pero may mga bagay na hindi mo pa maiintindihan sa ngayon. Pasensya ka na rin. Kung laging ganito kami ng mama mo, balang araw, maiintindihan mo rin ang lahat. Sige na anak, aalis na ako. Vilma, wag na wag ko lang mababalita ang sinasaktan mo ang anak ko. Dahil sa oras na mangyari yun, kukunin ko si Diego at titiyakin kong hindi mo na siya makikita. Umalis ka na, Luis. Huwag ka na rin umasang may babalikan ka pa. Dahil simula sa araw na to, wala na akong asawa. At huwag kang mag-alala. Dahil aalagaan ko ang anak ko at hindi ko siya sasaktan. Iligpit mo na lahat ng gamit mo at umalis ka na. Umiyak na lamang si Diego habang nakatitig sa amang nagliligpit ng mga gamit nito.
Wala na nga siyang nagawa sa senaryong yun. Ganun naman kasi lagi ang gaganapan sa kanilang bahay. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi ito simpleng away dahil talagang iiwan na sila ng kanyang ama. 10 taon na siya at naiintindihan niya na amang nangyayari. Pero itinuturing pa rin siyang bata ng kanyang mga magulang na para sa kanila, hindi niya pa nauunawaan ang lahat dahil nga sa nag-iisang anak siya ng mga ito. Makailang beses pa niyang hinila ang braso ng kanyang ama upang pigilang umalis pero wala na siyang nagawa dahil ito na mismo ang nagsasabing babalik siya kapag maayos na ang lahat. Anak, hayaan mo na siya. Simula sa araw na ito, sanayin mo na ang sarili mong wala ng iyong ama dahil hindi na siya makakatungtong sa pamamahay na to. Hayaan mo, bukas na bukas din, maghahanap ako ng yaya mo para may makakasama ka dito sa bahay kapag nasa trabaho ako. Napayakap na lamang si Diego sa kanyang ina habang humahagulhol ng iyak. Iniisip niya noon na bakit nangyayari ang lahat ng bagay na yun sa kanyang pamilya. Simula kasi pagkabata, lagi nang si Robert ang dahilan ng pag-aaway ng mga magulang niya. Pero nagkakaayos rin naman sila. Pero iba ang sitwasyon na yun dahil tuluyan na silang iniwan ng kanyang ama. Lumaki si Diego na nakuha ang lahat ng gusto. May kaya kasi sa buhay ang ina niyang si Vilma. Ang lola naman niya na ina ni Vilma ay isang Haponesa. At purong Pinoy naman ang kanyang lolo. Nagmamay-ari din sila ng ilang mga negosyo sa ating bansa. Ang kanyang ina naman ang nagpapatakbo ng mga ito dahil solong anak din ng kanyang ina. Ang ama naman niyang si Luis, isa lamang hamak na delivery boy sa isang fast food. Hindi kalakihan ang kinikita nito. Pero hindi rin naman ito nagkukulang sa pagiging ama sa kanila. Sa katunayan, ama niya lang ang laging nakakasama niya at laging kalaro mula nung siya'y bata pa. Ang ama rin niya ang naghahatid sundo sa tuwing pumapasok siya sa isang pribadong eskwelahan. Kaya ganun na lamang ang panlulumo niya dahil umalis ang kanyang ama. Pakiramdam niya, malaki ang nawala sa kanya. Pero hindi mawala sa isipan niya ang pangakong babalikan siya ng kanyang ama. Yun din ang pinangahawakan niya dahil wala pa namang binibitiwang pangako ang kanyang ama na hindi nito natupad. Nang araw din yun, hindi pumasok ang kanyang ina sa trabaho. Tumawag lamang ito sa kanyang katiwala upang yun ay pansamantalang mamahala sa kanyang negosyo habang wala siya. Anak, hindi na muna akong ngayon papasok sa trabaho. Wala kang makakasama dito sa bahay. Pero huwag kang mag-alala dahil may kinontak na ako na magiging yaya mo simula bukas. Halika na, ipinagluto kita ng paborito mong kare-kare. Kumain na tayo. Ma, wala po akong ganang kumain. Tsaka busog po ako. Tsaka hindi naman po kare-kare ang paborito ko. Adobo po ni Papa. Yun po yung gusto kong ulam. Napahinga na lamang ng malalim ang kanyang ina dahil sa sinabi niya. Maya-maya pa'y napaiyak na siya dahil sinigawan na siya nito. Huwag mo nga pinasasakit ang ulo ko, Diego! Sa ayaw mo't sa gusto, kakain ka. Palibhasa kasi nasanay ka sa walang kwenta mong ama na pag ayaw mo, hindi ka pinipilit. Kumain ka na. Ayoko nang pinapaulit-ulit ako. Naiintindihan mo ba ha, Diego? Mabusog po ako. Ayoko pong kumain. Tsaka hindi naman po totoong walang kwenta si Papa. Dahil siya nga po lagi nag-aalaga sa akin kapag nasa trabaho kayo. Sumasagot ka na. Ganyan ba ang itinuro sa'yo ng ama mo, ha? Ang sagot-sagutin ako? Halika nga rito nang makatikim ka sa akin. Pasalamat ka at may nag-doorbell. Pero hindi pa tayo tapos, ha? Natigilan ang kanyang ina sa paghila sa kanyang braso dahil tumunog ang doorbell. Agad na lumapit sa pinto ang kanyang ina para pagbuksan ang taong nasa labas. Pagkaalis naman ng kanyang ina, dali-dali siyang tumakbo paakyat ng hagdan. Pumasok siya sa kanyang kwarto. Naninibago siya sa kanyang ina dahil hindi naman ito ganoon dati.
Papa, bumalik ka na po. Please. Ayoko na buhay, Mama. Iyak siya ng iyak habang nakatalukbong ng kumot. Sobrang sama kasi ng loob niya. Maya-maya pa nakatulugan niya na ito. Nagising na lamang siya sa isang halinghing na narinig. Lumabas siya ng silid para tingnan kung ano yun. Pagkababa niya ng hagdan, ganun na lamang ang galit na kanyang naramdaman dahil kitang-kita ng dalawang mata niya kung paano naglalambingan sa sala ang kanyang ina kasama ang Tito Robert nito. Mag-aalas-dos na yon ng madaling araw. Agad siyang bumalik sa kanyang kwarto at muling umiyak. Naisip niya noon, tama ang sinabi ng kanyang ama tungkol sa lalaking yon at sa kanyang ina. Pinilit na lamang niyang matulog muli at ipanalangin na sana bukas wala na ang kanyang galit at ang kanyang sama ng loob. Kinabukasan, nagising na lamang siya nang maramdamang may tumatapik na sa kanyang balikat. Diego, ay gising na. Kailangan mo nang kumain. Sabi ng mama mo hindi ka pa raw kumakain mula kagabi. Oh, eto, kainin mo. Dinahlan kita dito sa kwarto mo. Sino po kayo? Nasaan po si Mama? Bakit po kayo nakapasok sa kwarto ko? Ay nako, pasensya ka na, Diego. Ako nga pala ang kinuhang yaya ng mama mo. Ako si Manang Dolores. Dumating ako kaninang umaga. Binilinan ako ng mama mo ng mga dapat kong gawin. Kaya ako pumasok dito. Dahil lang sabi niya, pakainin daw kita. Si Mama po, nasaan? Yung mama mo umalis na kasamang papa mo. Si Papa po nandito? Magkasama sila ni Mama? Nakaramdam siya noon ng saya. Noong sabihin na nagpakilala sa kanyang yaya na magkasamang umalis ang mama at papa niya. Tila nabuhayan siya ng loob na muling magkakabalikan ang mga magulang niya. Pero akala niya lang pala yun. Dahil mas lalo siyang nanlumo sa mga sumunod na sinabi ng kanyang yaya. Oo, Diego. Ayos lang ba na Diego ang itawag ko sa'yo? Abay, umalis na ang papa mo. Yung Robert bang pangalan? Yun ang pakilala niya sa akin Siya raw ang papa mo. Po? Sinabi niya yun? Hindi ko po siya papa. Si Papa Luis lang po ang papa ko. Hindi ko po siya papa, Manang. Hindi po. Napahagulhol siya. Ayaw niyang palitan ang Papa Luis niya. Ayaw niya rin sa Tito Robert niya. Ang nasa isip niya noon ay si Robert na siyang sumira sa kanilang pamilya. Nagwala siya, pinagtatapon ang kumot at mga unan sa kanyang higaan. Wala namang magawa ang yaya niya dahil hindi nito alam kung paano siya patatahanin. Ay, Diego, uminahon ka Diyos ko naman. Hindi ko naman alam na hindi pala siya ang papa mo. Yun din kasi ang sabi niya sa akin, na siya nga daw ang papa mo Uminahon ka na, Diego. Hindi na po ba kami mahal ni Mama? Manang Dolores, bakit ganun siya? Bakit ganun siya kadaling palitan ng Papa Luis ko? Wala siyang nakuhang sagot mula sa kanyang yaya. Sa halip, niyakap siya nito nang mahigpit at tulad niya, umiyak na rin ito. Huwag kang mag-alala, Diego. Iiyak mo lang yan hanggang sa mabawasan ng sakit at gumaan ang pakiramdam mo. Hindi ko naman alam ang pinagdadaanan ninyo. Alam ko na sobrang nasasaktan ka. Nandito lang ako at handang makinig sa sasabihin mo. Kahit sa pakikinig lang ay makatulong ako sa iyo. Ay sige, ilabas mo lang ang sakit. Nandito lang ako. Pero pagkatapos nito kumain ka na, ha? Tandaan mo sana na mahalaga din ang kalusugan. Paano mo maayos ang problema kung wala kang sapat na kain na siyang magpapalakas ng katawan mo? Gumaan nga ng konti ang nararamdaman ni Diego dahil sa narinig mula sa kanyang yaya.
Yumakap siya dito at muling napahagulhol. Maya-maya pa nga'y nahimasmasan siya nang mapapayag siyang kumain. Pagkatapos noon, naligo siya at saka lumabas ng kanyang silid. Kinahapunan ng araw na yun, dumating ang kanyang ina kasama ang lalaki nito. Lasing ang kanyang ina at inaakbayan pa ito ng kasamang lalaki. Masaya pa ang dalawa at parang hindi siya nito pinansin dahil tuloy-tuloy ang mga ito sa paglalakad paakyat sa silid ng kanyang ina. Dahil sa labis na kalungkutan, muli na namang pumatak ang kanyang mga luha. Hindi niya gusto ang kanyang nakikita dahil pakiramdam niya isang malaking kataksilan ang ginagawa ng kanyang ina. Nagulat pa siya nang biglang may tumapik sa kanyang balikat. Nang lingunin niya ito, ay may dalawang kamay na nakabukaka na handa siyang yakapin. Kamay iyon ng kanyang yaya. Doon naman niya inilabas ang sama ng loob sa balikat ng matandang babae. Diego, huwag mo nang pansinin ang mga yon. Alam kong sobra kang nasasaktan. Pero tulad ng sabi ko sa iyo kanina, hindi matatapos ang lahat sa kalungkutan lang. Magpakatatag ka. Nandito lang ang Yaya Dolores mo. Naging madali niyang nakapanatagan ng loob ang kanyang yaya. Dahil laging nandyan ito para pagaanin ang kanyang kalooban. Ipinapakita nito sa kanya na lagi itong nakaagapay sa oras na kailangan niya ang mga bisig na makakapitan. Salamat po, Yaya. Dahil nandito po kayo palagi. Alam ko po babalik si Papa. Kukunin niyo po ako dito sa bahay. Ayoko pong makasama si Mama. Dahil ang dali lang po sa kanya napalitan si Papa. Kahit siya naman lagi ang gumagawa ng paraan para kahit papano maging masaya ang aming pamilya. Basta, iintayin ko po si Papa. Susunduin po ako ni Papa gagaya ng sinabi niya sa akin. Alam kong tuto pa rin niya yun. Dahil kahit kailan, hindi pa sumira ng pangako ang Papa ko. Huwag mo nang isipin ang bagay na yan. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, magpakatatag ka. Para oras na dumating na ang Papa mo, ay matutuwa yun dahil kinaya mo habang wala siya rito sa tabi mo. Bilib nga ako sa iyo eh. Kahit sa mura mong edad, naiintindihan mo na ang lahat at pilit mo itong kinakaya. Halika na, sa kusina na tayo at kakain ka na. Kailangan mong magpahinga ng maaga. Gusto mo ba samahan kita sa kwarto mo mamaya? Marami akong gustong ikwento sa iyo. Tumango na lamang siya bilang tugon sa matanda. Walang imik na sumunod sa matanda papunta sa kusina para makakain na. Pagkatapos kumain, pumasok muna siya sa banyo para maligo. Pagkatapos, nagpatuyo ito ng kanyang buhok at muli siyang bumalik sa kanyang kwarto kasama ang yaya niya. Doon ay kinwentuhan siya nito tungkol sa mga nilalang na nagtatago sa dilim. Ang mundo ay parang isang malawak na hardin ng karunungan, Diego. Magmula pa sa ating kanununuan, marami ng kababalaghan ang nangyayari. Kabilang na nga dito ang mga alagad ng dilim na nagtatago lamang sa likod ng nakakabulag na kadiliman. Diego, nagmula ako sa angkan ng mga albularyo. Marami akong gustong ikwento sa iyo. Mga naging karanasan ko laban sa mga aswang. Po? Totoo po ba yun, Yaya Dolores? Oo, Diego. Kaya ako sinasabi sa iyo ito dahil sa mga nararanasan mo ngayon ay katitim pa lang yan sa mga naging karanasan ko na. Gusto kong maging matatag ka sa lahat ng oras. Oo nga't bago mo lamang akong yaya, pero alam kong may mabuti kang kalooban. Kaya gusto kong lumaki ka ng may malawak na kaisipan. Ano pong ibig niyong sabihin, Yaya Dolores? Hindi ko po kayo maintindihan.
May itatanong ako sa iyo, Diego. Gaano mo na katagal nakakilala yung Tito Robert mo? Alam ba ng Mama Vilma mo ang lihim niya? Huwag ka sanang mabibigla sa sasabihin ko. At sana'y atin-atin lang muna ito sa ngayon, ha? Yang Tito Robert mo kasi, nagmula siya sa lahi ng mga aswang. Ako? Alam kong may hindi siya magandang binabalak sa inyong pamilya. Teka lang ho, Yaya Dolores. Paano niyo pong nalaman? Tsaka, ang sabi po sa akin lagi ni Mama, at sabi din ni Papa, masama daw po yung manghusga kaagad ng tao, lalo't wala namang sapat na katibayan. Tsaka kung aswang man po si Tito Robert tulad ng sinasabi niyo, bakit hindi niya po kami kinakain? Di po ba ang mga aswang kumakain ng tao? Yan din po ang sabi ni Papa sa akin. May tama naman ang papa mo, Diego. Masama nga naman talagang maging mapanghusga sa kapwa. Lalo na kung wala kang katibayan sa ibinibintang mo sa kanya. Pero tulad ng sabi ko, isa kong albularyo. Alam kong sinasabi ko at nararamdaman ko ang masamang nilalang na nasa aking paligid. At marahil nga, hindi niya pa kayo nabibiktima dahil may masama siyang balak sa inyo. Lagi ba ditong pumupunta yung Tito Robert mo mula nung hindi pa umaalis ang papa mo? Hindi po, Yaya. Kanina nga lang po siya pumunta dito pagkaalis ni Papa. Teka po, hindi ko po talaga kayo maintindihan. Kung sinasabi niyo pong aswang si Tito Robert, ibig sabihin po niyan, delikado ang sitwasyon ni Mama. Mismo, Diego. Mismo. Matalino ka ngang talaga dahil nakuha mo agad ang nais kong sabihin. Masama ang binabalak ng kabit ng iyong ina. Pasensya ka na sa tawag ko sa kanya. Pero yun naman talaga yun. Napakalambing nila sa isa't isa. Kaya siguro sila naghiwalay ng papa mo. Dahil din sa Robert na yan. At may naengkwento na rin akong tulad nito. Ang dati kong amoy na biktima rin ng pangyayanggaw dahil sa pakikipagtalik niya sa isang babae na hindi man lang niya inalam kung saang lupalop ng bansa ang galing. Mabuti na lamang at naagapan ko. Hindi malabong ganoon din ang binabalak ng Robert na yon sa iyong ina. Gusto niya itong salina ng pagkaaswang. At kapag dumating ang panahon na yon, manganganib ang buhay mo, Diego. Kaya habang maaga pa, tulungan mo kong gumawa ng paraan para mailayo ang mama mo sa Robert na yan. Paano po? Sasabihin ko po ba kay Mama na aswang si Tito Robert? Hindi, Diego. Sa nakikita ko sa kanila, tuluyan ang nahulog ang loob ng mama mo kay Robert. Hindi siya maniniwala kapag sinabi mo kaagad sa kanya. Kailangang makahanap muna tayo ng sapat na ebidensya para yun ang ipangpatunay natin sa mama mo na totoo nga ang sinasabi natin. Sa ngayon, kailangan muna nating pakisamahan ng Robert na yan para hindi siya makahalata na may alam tayo sa kanya. At eto, Diego, isuot mo ang kwintas na ito. Malaki ang maitutulong yan sa'yo sa oras na pagbabalakan ka ng masama ng lalaking yon. Agad namang tinanggap ni Diego ang kwintas na ibinigay sa kanya ni Manang Dolores. Nagtataka man siya at naguguluhan sa sinabi nito. Itinikom na lamang nito ang kanyang bibig. Sobrang gaan kasi ng loob niya sa matandang babae. Kaya naniniwala naman siya sa sinasabi nito. Kinaumagahan, nagising siya na may pagkain na sa kanyang kwarto. Nakalagay iyon sa ibabaw ng lamisita sa tabi ng kanyang higaan. Agad nga siyang kumain sa kanyang ligo. May pasok kasi siya ng araw na yun. Pagkatapos noon, naihanda na rin ng yaya niya ang kanyang mga gamit sa eskwela. Yaya,
Sino po maghahatid sa akin sa eskwelahan? Wala ho ba si Papa? Sasagot pa sana ang yaya niya pero natigil iyon nang makita siya ng kanyang ina at bihis na bihis. Nakasunod naman dito si Tito Robert niya na pormado rin at malapad na nakangiti. Kami ng Tito Robert mo maghahatid sa iyo, Diego. Kami na rin ang susundo sa iyo mamaya. Manang Dolores, kami na po ang bahala kay Diego. Magpahinga po muna kayo habang wala kami rito. Tsaka private naman yung school na yon, kaya safe siya doon. Hindi mo na siya kailangang isipin. Bahala ka na ho sa bahay. Oo nga naman, Manang niya. Kami na ni Vilma maghahatid at magsusundo sa bata. Gusto mo ba yun, Diego? Di ba masaya yun? Pwede po bang isama natin si Yaya Dolores? Anak, maraming gagawin si Yaya dito sa bahay. At saka magpapahinga si Manang Dolores pagkatapos noon. Mapapagod ng gusto si Yaya. Dito na muna siya sa bahay. Kami na ng Tito Robert mo maghahatid sa iyo. Kuwan po Huwag kasi... nang matigas ang ulo, Diego. Kami ng Tito Robert mo maghahatid sa iyo. At may iwan dito si Manang Dolores, okay? Napakitla si Diego ng biglang pagtaas ng boses ng kanyang ina. Kaya bahagya siyang napatingin kay Manang Dolores. Tinanguan na lamang siya nito saka nagbilin. Sige na, Diego. May iwan na ako rito sa bahay. Kasama mo naman ang mama at ang tito mo. Kaya sige na. Mag-iingat ka doon, ha? Mag-aaral ka ng mabuti. At saka pag uwi mo, nandito pa rin ako. Huwag kang mag-alala. Pagkasabi noon, wala na nga siyang nagawa kundi ang magpatianod na lamang sa paghatak sa kanya ng kanyang ina. Muli siyang lumingon kay Manang Dolores pero tango lang ang ginawa nito. Kung tutuusin, para silang isang kumpletong pamilya. Yun nga lang, hindi niya tunay na ama ang kasakasama nila kundi ang Tito Robert niya na siyang naging dahilan ng paglalayas ng kanya ama. Pagkasampa sa kotse, sa mismong likuran siya umupo. Sa tabi siya ng bintana para makadungo siya sa labas. Nanubalik sa isip niya ang plano ni Manang Dolores. Gusto niyang alamin kung totoo nga ba ang sinasabi na aswang ang lalaki. Ayaw niya naman kasing mapalapit sa kabit ng kanyang ina. Wala siyang magagawa dahil hindi ayon sa kanila ang mga plano. Kung hindi niya ito pakikisamahan na maayos, agad nga siyang nakaisip ng paraan para mas lalong maging malapit sa kanya ang lalaki. Tito Robert, pwede po bang Papa na rin yung itawag ko sa inyo? Namimiss ko na rin kasi si Papa Luis. Kaya habang wala po siya, ikaw na lang po muna ang Papa ko kung pwede po. Bahagyang nagulat ang mama niya pati ang Tito Robert niya sa kanilang narinig mula sa kanya. Nagkatinginan ang dalawa at itinigil ng lalaki ang pagmamaneho ng kotse dahil binalingan siya nito ng tingin. Oh, wait, totoo bang narinig ko? Gusto mo kong maging papa? Diego? Opo, sana po. Ayaw niyo po ba? Hindi, syempre gusto ko. Gusto ko. Pangarap ko na dati ang magkaroon ng anak. Kaya sobrang saya ko na tinanggap mo ko bilang kapalit ng papa mo. Akala ko nga'y magagalit ka. At hindi ako naging okay sa iyo kaagad nung una kong pagpunta sa inyo. Kaya sobrang saya ko dahil sa sinabi mo. Hana, narinig mo ba yon? Papa na daw ang tawag sa akin ni Diego. Oo naman, Han. Anong akala mo sa akin, bingi? Siyempre napakalakas ng pandinig ko eh. Tsaka masaya na din ako na tinanggap ka ng anak ko kapalit ng papa niya. Ngayon kumpleto na ang pamilya natin. Hindi ako nagkamali na ipinalit kita kay Luis, Han. Kung alam ko lang na hindi rin pala magagalit itong si Diego, di sana noon ko pa ito ginawa. Sa sinabing yun ng ina niya, di namamalayan ni Diego, tumulo na ang luha niya. Pasimple niyang pinahid iyon nang makita niyang bumagsak na ang butil nito sa kanyang uniforme. Wala sa hinagap niya na ganun lang kadaling sabihin iyon ng kanyang ina. Hindi naman talaga niya gustong palitan ang Papa Luis niya noon. Ngunit yun lang ang naisip niyang paraan
upang mapalapit sa lalaki at makuha ang maaaring magpapatunay na aswang nga ito. Pagkarating sa paaralan, agad din siyang bumaba sa sasakyan saka pumasok sa compound. Tulala siya sa klase buong araw. Wala din siyang naisulat. Pati ang guro niya naninibago sa mga ikinikilos niya dahil hindi naman siya ganun dati. Kilala kasi siya sa kanilang classroom bilang isang matalino at mahusay na estudyante. Madaldal din at masayahin, kaya pati ang mga kaklase niya naging kaibigan niya at naninibago sa kanya. Ang nasa isip niya kasi noon, ang kanyang pamilya. Kinahapunan, sinundo siya ng kanyang ina kasama ang Tito Robert niya. Kung titingnan sila ay para silang isang kumpleto at masayang pamilya, pero hindi ganun iyon para sa kanya dahil kahit kailan, sa isip niya, hindi niya magagawang palitan ang kanyang tunay na ama. Nagulat pa siya nang may isang matandang babae ang lumapit sa kanya bago siya sumakay ng sasakyan. Sinabi nito na mag-iingat daw sila ng mama niya dahil nanganganib daw ang buhay nila. Noong tinanong niya ito kung bakit nagtataka pa siya, kung bakit takot na takot ang matanda, saka mabilis na umalis. Paglingon niya, doon niya nakita ang Tito Robert niya na nakatingin ng matalim sa papalayong matanda. Kilala niyo po yung lola na yun? Hindi, Diego. Bakit? Ano sinabi niya sa'yo? Huwag kang magpapaniwala ton dahil balaw yun. Tara na. Hinihintay ka na ng mama mo sa loob ng kotse. Kakain tayo sa labas. Saka magsha-shopping tayo. Gusto mo ba yun? Bakit po, Papa Robert? Ano po ba meron? May okasyon po ba? Kunot noong tanong niya sa lalaki. Dahil hindi naman talaga sila lumalabas dati ng kanyang ina kapag wala namang okasyon. Oo, meron na. Dahil sobrang natutuwa ako sa'yo. Lalo na nung sinabi mo kanina na papa na ang tatawag mo sa akin. Kaya tara na, mag-celebrate tayo. Hindi naman po natin kailangan gawin yun. Tsaka sabi naman ni Yaya, ipagluluto niyo po ako ngayon ng paborito kong pagkain. Han? Diego, halina kayo. Ano bang ginagawa niyo dyan sa labas? Tara na at nagugutom na ako. Wala na nga siya nagawa kundi ang sumunod sa gusto ng dalawa. Ayaw sana niyang sumama dahil masakit para sa kanya na mas masaya pa ang mama niya sa lalaking yun kumpara nung magkasama sila ng Papa Luis niya. Pero nagtataka pa rin siya kung bakit hindi siya mahawakan ng Tito Robert niya. Napansin kasi niya yun nang tangkain siyang hilahin ito para ilayo sa matandang babae. Agad nitong binawi ang kanyang kamay na para bang nasaktan ito. Ipinagkibit balikat na lamang niya ang bagay na yun. Sumakay na lamang sila sa kotse saka umalis papunta sa mall. Ano bang pinag-uusapan niyo at natagalan kayong dalawa doon? At saka sino yung matandang lumapit sa'yo, Diego? Parang may sinasabi sa'yo, ha? Hindi ba sinabihan na kita na huwag kang makikipag-usap sa hindi mo kilala? Alam mo bang uso na ngayon ng kidnapping? Baka mamaya isa ka na lang sa makidnap dahil kung sino-sino ang kinakausap mo. Ano ka ba, Han? Hayaan mo na nga yung anak mo. Saka hindi naman mangyayari yan dahil nandito naman ako. At handa ko naman siyang ipagtanggol kung sakali man mangyari yun. Saka, baliw ang matandang yun. Kung ano man ang katarantaduhan na gagawin niya kay Checo, hindi ko napapayagan. Sabagay, alam ko naman na kaya mo kaming ipagtanggol ng anak ko eh. Tama lang na ipinalit kita sa walang kwenta kong asawa. Tamang desisyon talaga to. Napa-speed naman si Diego ng palihim sa sinabi ng ina. Hindi naman kasi totoong walang kwenta ang kanyang ama. Dahil napaka-responsable nga nito. Hindi lang yun nakita ng kanyang ina dahil nga laging nasa trabaho ito at palagi silang magkasama ng Tito Robert niya. Ma, pwede bang sa bahay na lang po ako? Kayo na lang po ang lumabas ni Papa Robert. Gusto ko pong magpahinga. Ay naku, bata ka. Paminsan-minsan lang ito. Tsaka sasama ka sa amin sa ayaw mo at sa gusto. Ayaw mo nun? Hindi ba gusto mong maging papang Tito Robert mo? Kaya sasama ka sa amin
Para makapag-banding naman kayo at mas makilala nyo pa ang isa't isa, bumili ka na rin ng lahat ng gusto mo. Wala na nga siyang nagawa pa dahil ayaw niya namang pagalitan siyang muli ng kanyang ina. Mas gusto na lang sana niyang umiwas sa dalawa at si Yaya Dolores na lang ang kasama niya palagi. Mas palagay kasi ang loob niya sa matanda kesa sa lalaki ng kanyang ina. Pagkarating sa isang kilalang kainan, pumasok sila roon at nag-order ng pagkain. Anong gusto mong pagkain, Jago? Kahit ano na lang po. Maikling tugon niya rito. Tumango naman ang lalaki saka umorder ng kung ano-anong napili niya sa menu. Pagkarating ng waitress ay nalula pa si Jago dahil sa dami ng pagkain na inorder ng lalaki. Pero wala siyang ganang kumain noon kaya nakatingin na lamang siya sa pagkain na nakalapag sa kanilang lamesa. Ang nasa isip niya kasi ay makauwi ka agad ng bahay. Nagpaalam muna siyang magbabanyo para umihi sana. Sinabi pa naman ng Papa Robert niya na sasamahan lang siya nito. Pero gusto niya mapag-isa kaya hindi na siya pumayag. Sakto namang pinigil lang ina niya si Robert na akmang tatayo sana. Ano ka ba naman, Han? Malaki na yang si Diego. Kaya niya na yan. Kumain ka na lang dito. At ikaw naman, Diego, bilisan mo na nang makabalik ka kaagad. Opo, Ma. Akmang tatalikod na sana siya nang napansin niya mula sa sulok ng kanyang mga mata na tila balisa ang kanyang Tito Robert. Para bang hindi ito mapakali sa kinauupuan. Hindi lamang niya binigyan ng kahulugan iyon dahil inisip niya baka ganun lang talaga siya, lalo't hindi niya naman ito nakakasama dati. Nagkikita lang sila kapag sasama siya ng kanyang ina sa isang meeting nito sa isang negosyo, kapag may malaking handaan sa kanilang opisina. Marahan ang paghakbang niya papunta sa banyo nang nasabi ng kainan. Pagdating niya doon, nagulat siya dahil nakasalubong ng muli ang matanda. At sa napansin niya sa kilos nito, para itong nagmamadali at may kinatatakutan. Nakita rin siya nito at nagulat pa siya sa mga sumunod na nangyari. Hinila nito ang braso niya saka siya dinala sa pwesto na walang katao-tao. Makinig ka sa sasabihin ko. Nasa delikado kayong sitwasyon. Kailangang lumayo kayo sa demonyong kasama niyo. Alam kong mahirap paniwalaan ang sasabihin ko. Lalo't bata ka. Pero isang halimaw ang lalaking kasama ninyo. Isa sa mga nabiktima niyang apo ko. Kaya ko siya sinusundan. Gustuhin ko mang ipaghiganteng apo ko sa kanya. Hindi ko magawa. Dahil wala akong lakas at kakayahan para matalo siya. Kaya ko ito sinasabi sa iyo dahil ayokong mangyari sa iyo ang nangyari sa nag-iisa kong apong lalaki. Pinatay siya ng halimaw na yan at nilantakan. May sademonyong lalaking yan. Lola, sino pong lalaking tinutukoy niyo? Sayong halimaw. Sabi ni Papa Robert, balido po kayo. Kaya, pasensya na ho. Lahat talaga ay sasabihin niya sa inyo. Malinis lang ang pangalan niya. Maging ang pagkatao niya sa mga mata ninyo. Iho, sinasabi ko sa iyong nalalaman ko upang ilayo ka sa kapahamakan. Hindi ako baliw. Sinasabi niya lang yun sa inyo para layuan niyo ko. At hindi ko masabi sa inyong totoong pakay niya sa inyo. Isa siyang manlalaso na aswang. Kaya habang may pagkakataon pa kayo, layuan niyo na siya. Ay, sige na. Aalis na ako. Pero tandaan mo ang sinabi ko. Aswang ang lalaking yun. Aswang!
Nakaramdam siya ng kilabot sa sinabi ng matanda. Nanindig ang mga balahibo niya sa katawan. Hindi man niya kilala yon, pero alam niya at nararamdaman niya na nagsasabi ito ng totoo. Lalo na noong binanggit ang tungkol sa kanyang apo na biniktima raw ng Tito Robert niya. Napasigaw pa siya nang may humawak sa braso niya mula sa kanyang likuran. Diego, bakit ka nandito? Tsaka sinong tinitingnan mo doon, ha? Ay naku, kanina ka pa namin hinihintay para makakain na. Bakit ba ang tagal mo? Agad nga siyang nag-isip ng maidadahilan sa kanyang ina. Ayaw niya kasing sabihin dito ang sinabi ng matanda sa kanya dahil baka pagalitan lamang siya nito. Alam din kasi niyang hindi maniniwala sa kanya ang kanyang ina kapag sinabi niya ang kanyang nalaman. Sa tingin kasi niya, mahal na mahal talaga ng kanyang ina ang kinakasama nito na si Robert. Wala po ma. Pasensya na po. May pusa po kasi ako nakita kanina. Nang sinundan ko po, tumakbo papunta doon. Ay, Diyos ko namang bata ka. Kanina pa kami naghihintay sa iyo ng Papa Robert mo. Pero nandito ka lang pala. At saka pa paano magkakapusa dito? Restaurant to. Sikat na kainan to. Kaya hindi makakapasok ang pusa rito. Ako ba'y pinaglololoko mo, ha, Diego? Hindi po, totoo po sinasabi ko. Sige po, magsisiyar muna ako. Susunod din po ako kaagad. Mabuti pa nga. Bilisan mo lang, ha? Dahil mauubos ng pagtitimpi ko sa'yo. Pasalamat ka at nagpipigil ako dahil nandyan ang Papa Robert mo. Kung hindi, baka nakatikim ka na sa akin. Ay naku, pinapasakit mo lagi ang ulo ko. Agad na rin siyang tinalikuran ng kanyang ina. Nailing na lamang siya dahil hindi talaga niya kilala ito. Ibang-iba ang ugali nito. Pero nagpapasalamat pa rin siya dahil hindi siya nito pinilit na kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit wala siya sa banyo nang makita siya. Pagkatapos magbanyo, pinakalma niya muna ang sarili niya saka lumabas. Naisip niya rin kasi kay Manang Dolores na lamang niya sasabihin ang lahat ng nalaman niya tungkol sa matandang nakausap niya at ang mga sinabi nito. Doon siya mas interesado na malaman ang lahat dahil ang nasa isip niya, kung nasa delikado silang sitwasyon, manganganib ang kanyang ina dahil ito ang laging kasama ng Tito Robert niya. Pagkalabas ng banyo, agad siyang bumalik kung saan naghihintay sa kanya ang dalawa. Pagkarating niya doon, nagulat pa siya dahil puno ang kanyang pinggan ng iba't ibang putahe na in-order ng kanyang Tito Robert. Wala na nga siyang nagawa pa kundi ang kumain dahil masakit ang ipinupukol na tingin sa kanya ng kanyang ina. Ayaw niya kasing pagalitan siya. Kapag kasi nagalit ito, wala na siyang pakialam sa paligid habang abala sa pagkain. Muli niyang sinipat ang kanyang Tito Robert na nakasentro ang tingin sa kanya. Nakangiti pa itong nakakaloko na para bang may masamang binabalak. Doon na lamang siya tumingin sa pagkain at sinabing busog na siya. Aniya sa sarili, kailangan niyang masabi kaagad kay Manang Dolores dahil masama talaga ang kutob niya sa lalaking yun. Pagkatapos nilang kumain, kaagad nga silang lumabas. Gusto pa sana ng kanyang ina na dumaan sila sa mall. Pero nangatwiran siya na masakit na ang kanyang tiyan kaya diretso na lamang silang umuwi sa kanilang bahay. Pagkarating sa bahay, agad naman siyang sinalubong ng yaya niya at kinuha ang bag nito. Pagpasok pa lang nila sa loob, umakyanta kaagad siya ng hagdan at diretso na sa kanyang kwarto. Maya-maya pa'y nakita niya ang kanyang yaya na nakasunod na rin sa kanya at may makahulugang tingin. Agad niyang inilak ang pinto ng kwarto matapos niyang makita ang Tito Robert niya at ang mama niya na pumasok sa kanilang silid. Manang, may sasabihin po ako sa inyo. Kanina po may nakausap akong matanda. Ang sabi niya po, halimaw daw si Tito Robert. Sinabi niya rin po na nabiktima daw ni Tito Robert ang kanyang apo. Sinasabi ko na nga ba?
na hindi maganda ang binabalak niyang si Robert na yan. Huwag kang mag-alala, Diego. Dahil habang wala kayo rito kanina, gumawa ako ng paraan para lumabas ang tunay na anyo ng Robert na yan. Mapanlin lang siya. Ayon sa nalaman ko, dahil naiwan ang jacket niya rito, isa siyang aswang na manlalason. Aswang? Manlalason? Ano po yun? Paano niyo pong nalaman? Kanina, yung gamit niyang jacket na iwan ng Tito Robert mo, gumawa ako ng pagtatawas at nakita ko ang lahat ng lihim niya. Nanggaling siya sa lahing aswang na manlalason. Ito yung aswang na napakadelikado dahil ang laway at ang kuko nito ay maaaring makapagpabulok ng anumang lamang mahahawakan niya. Ang laway nila ay sobrang nakalalason kapag inihalo yun sa pagkain ng kanilang gustong biktimahin. Sa loob lamang ng 1 o 2 araw, maaaring mabulok ang katawan ng sino mang makakakain o makakainom ng pinaghaluan ng laway nila. Ganoon din kapag nakalmot ka ng kuko nila. Kaya nitong bulukin ang laman kapag natamaan ka ng kuko. Pero mangyayari lang yon kapag nasaan yung aswang sila. Wala ring epekto kapag nasaan yung tao sila dahil nakadepende yon sa emosyon ng isang manlalason. Kapag galit siya, maaaring magamit niya raw ang kanyang panlalason kahit nasaan yung tao pa siya dahil nagigising ang pagkaaswang nito. Kung ganun ho, paano natin masasabi kay Mama ang nalaman natin? Hindi po siya maniniwala sa mga aswang. Baka po pagtawanan niya lamang tayo. Kailangan po natin siyang mailayo kay Tito Robert. Ano pong gagawin natin? Tulad ng sinabi ko, Diego, nagawan ko na ito ng paraan. Maghintay na lamang tayo ng ilang araw at masusukol rin natin ang nagpapanggap na aswang na yan. Ginamit niya pa ang taglay niyang karisma at ang kagwapuhan para paibigin ang iyong ina. Alam kong mahal pa ng iyong inang Papa Luis mo, pero ginamitan siya ng gayuman ng Robert na iyon. Likas na rin kasi sa kanilang manggayuman ng kanilang mabibiktima. Kung nandito lang po sana si Papa Luis, hindi po sana mangyayari to. Alam ko, hindi niya kami pababayaan ni Mama. Kaya pala ang laki ng pinagbago ni Mama. Dahil nilason pala ni Tito Robert ang isip niya. Kailangan malaman kaagad ito ni Papa. Alam ko matutulungan niya tayo. Dahil mahal na mahal kami noon. Huwag kang mag-alala, Diego. Dahil tulad ng sabi ko, nakagawa na ako ng paraan. Maghintay na lamang tayo ng ilang araw. At tsak na hindi na makakaligtas siyang aswang na yan. Basta ang plano natin, ha? Pakisamahan mo muna ang Tito Robert mo. Ako na ang kikilos ng lahat. Nagpasalamat na lamang si Diego sa yaya niya at nangakong gagawin ito ang plano nila. Nakaramdam din siya ng tuwa dahil kung totoo ang sinasabi ni Manang Dolores na nilason lamang ni Robert ang isipan ng mama niya at ginayuma ito, hindi malabong mahal pa ng kanyang ina ang kanyang ama. Pagkatapos nga nila mag-usap, doon na rin niya pinatulog sa kwarto si Manang Dolores. Natatakot kasi siyang baka kapag mahimbing siyang natutulog ay pasukin na lamang siya ng Tito Robert niya at lapain na lamang katulad ng sinabi ng matanda sa kanya na ginawa nito sa kanyang apo. Noong gabi rin yun, napakaalinsangan ng paligid kaya hindi siya makatulog. Alam niyang ramdam din iyon ng yaya niya dahil tahimik yun na nagro-rosaryo sa tabi ng kanyang kama. Hindi lamang niya ito ginulo pa, kahit may aircon ang kanyang kwarto, ramdam niya pa rin ang init ng pakiramdam. Maya-maya pa'y nagulat na lamang siya sa biglang pagmumura ng kanyang yaya. Napamaang pa siya dahil napakapulido talaga ng tigas ng pagmumura nito. Kasabay noon,
ang pagkakahawak nito sa kanyang kwintas. Nahugis at sulok at may mata sa gitna. Nakapikit ito na parang may inuusal na kung anong lingwahe na hindi niya maintindihan. Maya-maya pa'y narinig nilang may sumigaw sa kabilang silid kung saan naruroon ang silid ng kanyang ina. Boses iyon ng Tito Robert niya at halatang parang nasasaktan ito dahil sa daing na yun. Ano yun, Yaya? Si Tito Robert yun. Si Mama po, Yaya. Tulungan natin si Mama. Baka kung anong gawin sa kanya ni Tito Robert. Naiiyak siya noon dahil sa pag-aalala niya sa kanyang ina, pero hindi pa rin tumigil ang yaya niya sa ginagawa nito. Nakapikit pa rin ito at may ibinubulong na hindi niya maintindihan. Maya-maya pa'y nakarinig siya ng kalabog mula sa kabila, palatandaan na may kung anong malaking bagay ang bumagsak doon. Nang ibaling niya ang kanyang paningin kay Manang Dolores, doon niya nakita hingal na ito at butil-butil na ang pawis. Yaya, ano pong nangyayari? Si Mama pupuntahan natin para may bumagsak sa kwarto niya doon. Baka kung ano pong mangyari. Baka kung anong ginawa ni Tito Robert sa kanya. Yaya, puntahan na natin si Mama doon. Sandali lang, Diego. Papagpahingahin mo muna ako. Huwag kang mag-alala. Dahil habang wala kayo rito kanina, may inilagay akong pangontra sa lotion ng iyong ina. Alam kong ginagamit niya yon dahil may napagtanungan ako kaninang tao. Ang lakas ng loob ng manlalason na yon na hamunin ako. Ang akala niya ay magpapatalo ko sa kanya ng ganon-ganon lang. Pagkasabi noon, uminom muna ng isang basong tubig ang yaya niya. Nagtataka pa siya dahil sa sinabi nito tungkol sa napagtanungan habang mag-isa sa bahay. Huminga muna ang yaya niya ng malalim sa kainayos ang sarili. Pagkatapos ay marahan silang lumabas ng silid upang tingnan ang silid ng kanyang ina. Dahan-dahang ibinukas ng yaya niya ang pinto. Mabahong amoy ang bumungad sa kanila, para itong nabubulok na karne na inuuod na. Napatakip ng ilong si Diego nang buksan ng yaya niya ang switch ng ilaw. Doon nila nakita ang mga kagamitan sa loob ng silid, para itong dinaanan ng bagyo dahil nagkalat ang mga ito. Nakahinga na lamang siya ng malalim dahil nakita niya ang kanyang ina na mahimbing na natutulog sa kama nito. Nagtataka siya dahil nakabukas ang salamin ng bintana at doon ay wala na rin ang kanyang Tito Robert. Napansin naman siguro iyon ng kanyang yaya, kaya sinabi nitong tumakas na daw iyon at doon daw dumaan sa bintana. Paano po, Yaya? Ang taas po ng bintana na yan. Nasa second floor po ang kwarto ni Mama. Tsaka ano pong amoy yung kanina? Napakabaho. Araw pong amoy ng namatay na daga. Mamaya ko na ipapaliwanag ang lahat, Diego. Mauna ka nang bumalik sa kwarto mo. Susunod na lamang ako doon. Kailangan ko munang ligpitin ang kalat dito. Baka magtaka ang mama mo kapag nagising siya at ganito ang itsura nito. Sige na, mauna ka na doon at mamaya ko na sasabihin sa iyong lahat. Agad namang bumalik si Diego sa kanyang kwarto. Alam kasi niyang susunod naman ang kanyang yaya pagkatapos itong magligpit ng kalat sa silid ng kanyang ina. Marami siyang gustong itanong rito. Ayaw niyang may makaligtaang malaman mula sa kanyang yayang si Dolores. Naupo siya sa kama. Napansin niyang hindi maalinsangan katulad kanina. Maya-maya pa'y biglang bumukas ang pinto. Nakita niya ang kanyang yaya na pawis na pawis. Agad naman niyang inabutan ng towel na pampunas at binigyan ng isang basong tubig. Matapos makainom ng tubig, umupo na ang yaya niya sa gilid ng kama nito. Saka siya nito kinausap. Alam kong hanggang ngayon ay nagtataka ka pa rin at naguguluhan sa mga nangyayari, Diego. Maging ako man, noong kabataan ko'y naranasan ko na rin ang bagay na yan. Ano po ba talagang nangyari kanina? Bakit po nagsisisigaw dun si Tito Robert? Tapos, paano niyo pong nasabi
na doon siya dumaan sa bintana. Napakataas po nun. Tsaka, bakit po ang gulo doon kanina? Tsaka, ang baho ng amoy doon. Ang naamoy natin kanina ay ang langis na ginagamit ng Tito Robert mo kapag tinatawag siya ng pagkaaswang. Ang langis na yun ay galing pa sa kanilang angkan. Ngunit hinaluan nila ito ng katas ng mga nabubulok na hayop. O minsan ay dumi pa ng hayop. Saka dinadasalan ng mga dasal mula sa dilim. Kaya ganoon ang nangyari kanina. Dilim? Ano po yun? Nagdadasal sila kapag madilim? Hindi. Ang ibig kong sabihin, masasamang dasal yon. Paano niyo pong nasabing may ginagamit siyang langis? Nakita ko ang langis na ginagamit niya noong tinatawas ko ang jacket niya. Nilagyan ko ito ng pangontra at saka dinasalan para oras na gamitin niya yon. Mangangati siya na parang sinisilaban. Kaya ganoon na nagkalat ang kwarto ng mama mo. Sigurado akong dahil yon sa paggamit niya ng langis. Abay tingnan mo, meron din akong langis. Pero iba ito sa langis na ginagamit niya. Gusto mo bang amuyin ito? Ayoko po, mabaho po yun eh. Kaya ang ginawa ng yaya niya, nauna nitong inamoy ang langis. Doon lang siya sumubok na amuyin ito. At napakagaan nga nito sa kanyang pakiramdam. Mabango ang aroma ng langis na yun. Para itong bulaklak na may napakabangong halimuyak. Ito yung langis na inilagay ko sa lotion ng mama mo. Inorasyonan ko ito para mapahimbing ka agad siya ng pagkakatulog. Pangontra na rin ito kung sakaling may balak na hindi magandang Tito Robert mo. Kaya po pala himbing na himbing ang tulog ni Mama. Pero bakit po iba ang amoy niyan dun sa amoy na nalanghap natin kanina nung galing tayo sa kwarto ni Mama? Kasi nga ang langis na ito ay gawa sa niyog at iba't ibang uri ng mga halamang gamot. Nilagyan ko ng katas mula sa mga bulaklak. Hindi rin ito basta langis lang. Dahil iba't ibang dasal at orasyon ang ginawa ko rito. Mabisang pangontra sa mga nilalang sa dilim. Kaya po pala, ano po yung nangyari dito kanina? Bakit po ang sigaw ni Tito Robert? Tsaka kayo, bakit po pinagpawisan po kayo at pagod na pagod? Tsaka po, kakaiba po yung kwintas niya, Yaya. Kabilang ang Tito Robert mo sa mga aswang na may mataas na uri. Kumbaga, nagmula siya sa maharlikang angkan. Kung mag-anyong tao ang mga kagaya nila, makikita mo ang itsura nila na mistiso. Dahil din yun sa mga orasyong pampabulag na ginagamit nila para makapang-akit ng mabibiktima. Pinagsamang mambabarang at aswang ang lahi ng mga manlalason. Kaya mas malakas at mabangis sila sa ordinaryong aswang. Hindi mo makikita ang totoo nilang wangis sa likod ng nakakaakit nilang mukha. Kapag ikaw ay ordinaryong tao lamang, kaya nilang magpalit ng anyo bilang mabangis na hayop. Kaya walang kahirap-hirap niyang tinalo ng bintana ng kwarto ng mama mo. Ang ginawa ko kanina ay orasyong pampoder at tigal po dahil nalaman ni Robert na may nangialam sa langis niya. Pilit niya akong kinalaban pero hindi niya ako kaya dahil tangan kong anting-anting na minana ko pa mula sa aking amang namayapa na. Ang tawag naman sa kwintas kong ito ay anting-anting ng Tripisco Roma. Marami itong kakayahan tulad ng pansabulag, kabal, kunat ng balat, lihis bala, at iba pang kinatatakutan ng nasa panig ng dilim. Bata pa si Jaiko, hindi niya maunawaan ng lubos ang sinasabi ng kanyang yaya. Pero alam niyang hindi ito ordinaryong tao. Sinabi rin sa kanya na ang ibinigay sa kanyang kwintas ay una niyang taglay na pangontra laban sa mga aswang. Ito daw ang ibinigay sa kanya ng kanyang lolo
Noong nagsasanay pa lamang siya bilang albularya, doon naisip ni Diego na kaya pala parang napaso ang Tito Robert niya nang mahawakan siya dahil yun sa suot niyang kwintas. Hindi tayo dapat magpakakampante dahil hindi titigil ang aswang na manlalason hanggat hindi nito nakukuha ang nais niyang biktimahin. Pansamantala lang din ang tigalpo at orasyon kong ginawa dahil alam kong hihingi siya ng tulong sa kanyang angkan. Kaya kung maaari, Diego, huwag ka munang pumasok sa paaralan. Baka kayo lang ng mama mong inaabangan niya. Alam na rin niya na ako ang kumukontra sa kanya. Kaya malamang sa malamang, hindi na siya babalik dito. Kaya kung maaari lang, Diego, kumbinsihin mo ang mama mo na huwag munang umalis dito. Susubukan ko po, Yaya. Pero paano po natin ipaliliwanag sa kanya na wala na dito si Tito Robert? Alam ko po pag sinabi natin sa kanya ang lahat, hindi siya maniniwala. Mas mahal pa nga yata niya si Tito Robert kesa sa akin na anak niya. Muling tumulo ang kanyang luha nang maisip niya iyon. Tama naman kasi, mas nilalaanan pa ng atensyon ng kanyang ina ang lalaking yun kesa sa kanila ng papa niya noong hindi pa ito umaalis sa kanila. Agad naman siyang niyakap ng kanyang yaya at sinabing tumahan na dahil kaya naman daw niyang gamutin at tanggalin ang gayumang inilagay ng aswang na si Robert sa kanyang ina. Hanggang sa tinabihan siya ng kanyang yaya sa kanyang higaan at natulog na rin silang pareho. Kinabukasan, mag-aabang ang mata ni Diego pagising niya dahil sa pag-iyak. Narinig kasi niyang nagsisisigaw ang kanyang ina sa labas at halatang galit na galit ito na hindi naman ito ganun dati. Sa isip niya, baka epekto yun ng gayumang ginamit sa kanya ng aswang. Pagkalabas nga niya ng kanyang silid, ay pinaghihila siya ng kanyang ina saka pinagsisigawan dahil hinahanap nito si Robert. Nasaan ang Papa Robert mo, ha, Diego? Bakit wala siya rito? Hindi ko po alam, Ma. Natulog lang po ako sa kwarto ko kasama si Yaya Dolores. Di po ba kayo yung magkasama kagabi? Teka, bitiwan niyo po ang braso ko. Nasasaktan po ako, Ma. Masasaktan ka talaga kapag hindi mo dinala sa akin ang Tito Robert mo. Wala kang silbi. Parehas na parehas lang kayo ng ama mong si Luis. Ang sarap-sarap mong tirisin. Ay ma'am, tama na po yan. Nasasaktan niyo na po ang anak ninyo. Totoo po ang sinabi niyang magkasama kami kagabi sa silid niya at hindi po namin alam kung nasaan si Robert. Bitawan niyo na po siya. Nasasaktan na ho yung bata, ma'am. At anong karapatan mong sumali sa amin? Baka nakakalimutan mo, Manang. Yaya ka lang. Wala kang pakialam kung ano man ang gusto kong gawin dito sa anak ko. Mama, nasasaktan po ako. Sasabihin ko na po yung totoo. Bitiwan niyo lang po ako dahil nasasaktan na po ako, Mama. Diego, hindi ito ang tamang oras. Anong pinagsasasabi mo, Manang? Anong tamang oras, ha? Hoy, Diego, anong sasabihin mo sa akin? Sabihin mo na at huwag kang makinig dyan sa baguhan mong yaya. Sasabihin mo o palalayasin ko siya? Sa takot niya na mapalayas ang yaya niya, naging sandigan niya at kaagapay kahit sa maikling panahon na yun. Napilitan siyang sabihin ang lahat sa kanyang ina. Natawa naman ang kanyang ina nang malaman mula sa kanya. Kaya napalo siya nito. Kaya todo iyak siya dahil gigil na gigil sa kanya ang ina habang pinapalo siya. Ibinuhos sa kanya ang galit nito dahil sa hindi makita ang lalaki. Anong kalukuhan ang itinuturo mo, Manang, sa anak ko? Ha? Pinagpapapaniwala mo siya sa mga aswang-aswang na yan? Kinuha kita bilang yaya niya, hindi para paniwalain siya sa mga kwento mo na wala namang kwenta. Lumayas ka na rito, Manang. Ayaw na ayaw ko rin ang pangingialam mo sa buhay naming magpamilya. Ligpitin mo na yung mga gamit mo at lumayas ka na rito. Mama, wag po. Totoo po lahat ng sinasabi ko. Totoo pong aswang si Tito Robert.
Totoo pong biktima lamang kayo ng pang-aakit at panggagayuma. Si Papa Luis po. Yun ang mahal nyo, hindi po siya. Mama, huwag niyo pong palayasin si Manang. Maililigtas niya po tayo mula kay Tito Robert. Kita mo na kung ano-anong kabulastugan ang sinasabi mo. Dahil din sa mga turo mong walang kwenta, Yaya. Lumayas ka na, Manang, ha? O gusto mo ba kalat ka rin pa kita palabas? Wala nang nagawa pa noon si Diego nang palayasin ang yaya niya. Kahit siya, hindi niya magawang paniwalain ang ina niya na totoo ang lahat ng sinasabi niya. Iyak siya ng iyak habang tinatanaw ang yaya niya palabas ng kanilang bahay. Bit-bit ang mga gamit nito. Marami na rin siyang pasa sa kanyang kamay at sa puwitan dahil sa pagpalo ng kanyang ina. Tinigilan lamang siya nito noong sinabi niyang hahanapin niya ang kanyang Tito Robert at ibabalik sa kanilang bahay. Yun din ang unang beses niyang napagbuhatan ng kamay ang kanyang ina. Sa isip niya, sobrang napakamabisa ng gayumang ginawa ng aswang na si Robert. Pagkatalikod ng ina niya, lumabas siya sa bahay dahil nga ipinapahanap sa kanya ang lalaki. Buhat sa di kalayuan, tanaw niya ang yaya niyang papalayo. Agad siyang tumakbo at tinawag ito. Paglingon nito, sinalubo nga siya ng yaya niya ng yakap. Diego, huwag kang mag-alala. Maayos din ang lahat. Pero, teka lang. Nasa malapit lang siya. Ang walang hiyang manlalaso na yon. Hindi talaga siya titigil hanggat hindi siya binabawian ng buhay. Ano po? Nandito po si Tito Robert sa malapit. Nasaan po siya? Natatakot po ako sa kanya, Yaya. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko kapag umalis ka. Halika dito, Diego. Bilis! Magtago na muna tayo. Tingnan mo yon. Nagtago nga sila sa mga halamang may mayayabong na bulaklak sa labas ng kanilang bakod. Hindi naman sila makikita doon dahil nga sa malalagong dahon. Ibinaling niya ang kanyang paningin sa itinuro ng kanyang yaya. Doon niya nakita ang Tito Robert niya na pabalik-balik sa kanilang bahay at malapad ang kanyang pagkangisi nito. Pero nanlilisik ang mga mata nito at namumula pa. Maya-maya pa'y pumasok na ito sa kanilang bakod. Kitang-kita nila kung paano ito salubungin ng kanyang ina. Niyakap ito ng sobrang higpit na animoy matagal na silang hindi nagkita. Panghas talaga ang aswang na yan. Ginamitan niya talaga ng isang malakas na gayumang iyong ina. Makikita niya. Ano po ibig niyo sabihin, Yaya? May binabalak po ba kayong gawin? Alam ko po nasa panganib ngayon si Mama dahil wala kayo sa bahay. Yaya, pakiusap po. Huwag po kayong umalis. Kailangan po namin kayo. Nay, nandito na po ako. Teka, anak? Diego? Bakit nandito ka? Bakit ganyan ang ayos mo? Teka, sinong gumawa nito sa'yo? Bakit ang dami-dami mong pasa? Magbabayad ang may gawa nito sa'yo. Tulala si Diego sa kanyang nakita. Nasa harapan niya ang kanyang ama. Napahagulhol siya ng iyak at niyakap ito ng sobrang higpit. Sobrang saya niya ng mga oras na yun, lalo na nang malaman niya na hindi lang pala basta-basta ang yaya niyang si Manang Dolores dahil ito pala ang lola niya, ang ina ng kanyang ama. Kaya pala magaan ang loob niya rito. Sabi kasi ng papa niya, 1 taon pa lamang siya noon nang magbakasyon sila sa probinsya ng lola niya. Kaya siguro hindi siya nito nakilala. Dati pa man daw ay alam na ng ama niya na may hindi magandang nangyayari sa kanyang asawa dahil sa aswang nga ang manlalason na si Robert. Kaya gumawa siya ng paraan. Noong pinalaya siya ng bahay ay nakasalubong niya pa si Robert. Kinompronta siya nito na kukunin niya na daw ang mag-ina niya at aangkinin na parang kanya. Doon siya gumawa ng paraan para hindi matuloy iyon. Ramdam din kasi niya na isang alagad ng dilim si Robert, lalo na nung magkatinginan sila ng mga mata. Baliktad daw ang refleksyon niya sa mata ng lalaki, kaya doon niya nalaman na isa itong aswang. Hinayaan lamang daw niya ito at pumasok sa bahay nila.
Pero nangako siya sa kanyang sarili na gagawa siya ng paraan para mailigtas ang kanyang mag-iina at makuha kay Robert sa kahit na anong paraan. Doon niya lang din daw naalala ang kanyang inang si Dolores na isang albularyo. Saktong nakausap niya ang kaibigan ng asawa niya at sinabi itong naghahanap ng yaya ang kanyang asawa para sa kanilang anak. Doon naisipan ng ama ni Diego na ipasok bilang yaya ang kanyang inang si Dolores. Napangiti kahit umiiyak si Diego dahil nalaman niya mula sa kanyang ama. Ngayon ay alam niya nang maililigtas nila ang kanyang ina dahil lola pala niya ay magaling na albularya. Maya-maya pa'y narinig nila ang sigaw ni Vilma mula sa kanilang bahay. Agad silang tumakbo roon at tiningnan kung ano ang nangyayari dahil baka ginawa na ni Robert ang balak nito. Hindi nga sila nagkamali. Pagkapasok nila ay nakita nilang hawak ng isang nilalang ang ina ni Diego sa magkabilang braso nito. Nakatatakot ang wangis ng nilalang na yun. Meron itong matulis at nangingitim na kuko na napakatalas din kung titingnan. May mga mata itong sobrang napakapula. Mabalahibo rin ang katawan nito na parang isang unggoy. Ngunit bilang lang ang buhok nito sa ulo. Nangangamoy din ang katawan nito na parang naaagnas ng bangkay. Payat ito. Aakalain mong butot balat na at mabaho na ang mapupulang balat. Bilugan na rin ang bibig nito at napalilibutan ng mga nakausli at napakaraming ngipin na animoy mga lagari ng napakatalas din ng mga ngipin na yun. Tulungan niyo ako! Mahal! Luis! Nanay Dolores, tulungan niyo ako! Halimaw! May halimaw! Nagtataka sila kung bakit ganun ang sinabi ni Vilma, gayong kanina lang ay para mga hayop sila nito kung palayasin ng babae. Pero hindi na siya nag-abala pa ng panahon dahil alam niyang nasa delikado ang lagay ng ina ni Diego. Sobrang takot na takot sila sa nilalang na yun, pero mas nanaig pa rin ang kagustuhan nilang iligtas si Vilma. Bitiwan mo ang asawa ko, Robert! Tama nga ang hinala ko. May sa demonyo kang hayop ka! Papatayin kitang aswang ka! Paano kung sabihin ko sa'yo na papatayin ko ang asawa mo? Uunahin kita, Luis! May magagawa ka ba? Ang dali niyong linlangin! Huwag mong gagalawin ang manugang kong aswang ka. Kung hindi, ay hindi ako magdadalawang isip na patayin ka ng paulit-ulit. Wala na kayong kadala-dala. Baka gusto mong maranasan din ang naranasan ng mga kalahi mo noong napatay ko ang dating namumuno sa inyo. Huwag mo kong subukan, Robert. Hindi mo pa ako kilala. Bahagyang nagulat ang aswang na si Robert sa sinabi ni Manang Dolores. Pagkamangha na may kasamang takot ang nararamdaman ni Diego para sa kanyang lola nang malaman niya iyon. Ito ang pumatay sa pinuno ng mga aswang. Nang makita ni Diego ang paningin ng aswang, nakabaling ito sa kanyang lola Dolores. Nakaisip siya ng paraan. Marahan siyang naglakad at umikot sa likod ng lamesa. Nakita niya ang kanyang amang si Luis at pasimple siya nitong sinenyasan na huwag ituloy kung anuman ang binabalak niya. Pero hindi niya pinansin iyon sa kagustuhan niyang mailigtas ang kanyang ina. Nang makalapit na siya, hinubad niya ang kwintas na ibinigay sa kanya ng lola niya. Yun ang balak niyang isabit sa liig ng nilalang dahil naisip niya ang sinabi ni Manang Dolores. Isang mabisang pangontra ang kwintas na yun. Ngunit hindi sadyang nabangga niya ang isang upuan na malapit sa mesa kung saan naruroon si Robert at nakita siya nito. Hinawakan siya nito sa kamay at nabitiwan niya ang kwintas. Nagpupumiglas naman siya para makatakas kay Robert. Bitiwan mo ako, alimo ka! Lala, tulungan mo ako! Bitiwan mo anak ko! Aswang ka! Etong sa'yo! Kasabay noon,
ay pinaghahataw ni Luis ang aswang gamit ang hawak nitong bakal na tubo na nakuha niya lang mula sa mga nagkalat na gamit. Napaigik naman ang aswang dahil sa sakit, ngunit mas humigpit ang pagkakahawak nito kay Diego. Sa tuwing nasasaktan ng aswang, maya-maya pa'y nakita ni Diego ang lola niya na parang may ibinubulong, kasabay noon ang pagsaboy nito ng langis sa kanya. Nabitiwan siya ng aswang. Sinamantala niya iyon at tumakbo sa kanyang lola at yumakap ito dito. Sobrang kirot ang naramdaman niya dahil sa natamong sugat mula sa kalmot ng aswang, kaya hindi niya mapigilan ang pag-iyak. Nakita niya rin kung paanong nagpagulong-gulong sa sementadong sahig ang aswang na si Robert, at habang humihiyaw sa sakit, maya-maya pa'y nilapitan na ito ni Luis at pinagsasaksak ng hawak nitong bakal. Pilit pa ring nanlalaban ang aswang. Hinigit niya ang braso ni Luis dahilan para matumba ang lalaki sa semento. Mabilis na pumaibabaw ang aswang kay Luis at pinagsusuntok siya nito na panakanakang sinasalit-salita ng mga kalmota. Panay naman ang salag ni Luis sa mga atake ng aswang gamit ang kanyang mga braso. Pero napahiyaw na siya sa sakit nang mapuno na ito ng malalim na sugat. Akala mo ba ganun lamang kadali ang patayin ako? Hindi ka magtatagumpay sa magpatay sa akin. Kung meron mang mamamatay, ikaw yun. Hindi ako papayag na mabawi mo ang pamilya mo. Sa akin na sila at wala ka nang magagawa. Kung ako man lang may kagustuhan, kung anong gusto kong gawin sa kanila, kung bubuhayin ko ba o gagawin kong pagkain, animal ka talaga. Subukan mo lang saktan ang pamilya ko. Ngayon pa ba kung kailan bumalik na sa katinuan ng asawa ko? Akala mo siguro basta ko na lang isusuko ang aking pamilya? Nagkakamali ka. Hindi kita hahayaang magtagumpay. Mamamatay muna ako bago mo masaktan ang pamilya ko. Pero bago mo ako mapatay, uunahin kita. Ako ang papatay sa'yo! Muli silang nagpambuno. Sinakal ni Luis ang aswang, pero tinawanan lamang siya nito nang may pang-aasar. Hindi nito naramdaman ang sakit. Masyadong malakas ang aswang. Kahit isagad pa ni Luis ang kanyang lakas, hindi man lang niya mapatumba ang aswang na nakaibabaw sa kanya. Inalis niya ang pagkakasakal nito, saka pinagsusuntok naman niya ang sikmura nito. Parang semento ang tigas ng katawan ng lalaking aswang. Hindi man lang ito natitinag. Yan lang ba ang pinakasagad mong lakas? Nakakaawa ka naman. Dapat ganito kalakas ang pinakakawalan mong suntok para naman matuwa ka sa ginagawa mo. Para ka lang langgam na gumagapang sa aking katawan! Ah! Pagkasabi niyon, binigyan siya ng aswang ng malakas na suntok sa pisngi. Halos mabali ang liig ni Luis dahil sa lakas niyon. Pumutok ang kanyang labi, umagos ang dugo mula roon. Kasunod niyon, pinaghahatak siya ng aswang. Umalingaw-ngaw sa buong bahay ang nakatatakot na tawa nito. Maya-maya ang tawa niyon ay napalitan ng buong atungal. Biglang nanlisik ang mga mata ng aswang habang nakatingala. Nangangalit ang mga ugat niya sa katawan. Naikuyom din ng aswang ang dalawa niyang mga kamao habang may kung anong pinipigil na sakit. Gulat na gulat naman si Luis nang makita sa likuran ng aswang. Nakatayo ang kanyang anak na si Diego. May kung anong ginagawa ang bata sa likod ng halimaw. Halimaw ka! Hindi ako papayag na saktan mo ang papa ko! Baka nakakalimutan mo! Hindi lang si Papa ang pwedeng kumalaban sa'yo! Nandito kami! Mukhang nakalimutan mo na yata! Anak, ano ginagawa mo dyan? Umalis ka dyan! Baka baligin ka ng aswang! Tumakbo ka na, Diego! Doon ka sa mama mo at sa lola mo! Bilis! Hindi po, Papa! Nanghihina na ang aswang na to kasi may orasyon ang kwintas ko na ibinigay sa akin ng lola. Pangontra po ito sa kanya, kaya hindi niya ako masasaktan. Walang hiya kang paslit ka! Dudurugin kita sa aking kamao
Pagkatapos ay kakainin kita ng buong buo! Humanda ka sa akin! Takbo anak! Tumakbo ka na! Hindi po! Kapag inalis ko po sa likod niya ang kwintas, makakaganti po siya. Dapat idikit ko lang po ito dito para manghina siya ng tuluyan. Anak, wag na! Mapapahama ka lang sa ginagawa mong yan. Umalis ka na dito. Doon ka na sa mama mo. Ako nang bahala dito. Kaya kong labanan ang aswang na yan. Maya-maya pa'y lalong umatungal ang aswang. Nasabayan pa ng iyak ang mga atungal niya. Nang lumingon ang mag-ama sa bandang kaliwa, nakita nilang dahan-dahan ang paglapit ni Manang Dolores. Nag-usal ito ng dasal habang naglalakad palapit na may hawak itong botelya na may lamang likido. Nang isang dipa na lang sana ang layo ng matandang babae sa kanila, iwinisik niya sa aswang ang laman ng bote. Umusok ang katawan ng aswang at umatungal ng matindi na parabang sinusunog ng likido ang kanyang balat. Walang iya ang matanda ka! Tigilan mo ang ginagawa mo! Itigil mo yan! Hindi nakinig si Manang Dolores. Tuloy-tuloy lang siya sa pagwiwisik ng likido habang nag-uusal ng dasal. Sinamantala naman iyon ni Luis. Pinagsusuntok niya ang sikmura ng halimaw. Napansin niyang lumambot na ang katawan nito. Parang normal na tao na lang. Hindi niya na ito tinigilan sa pagsuntok hanggang sa unti-unti nang natumba ang halimaw sa semento. Lumayo naman si Diego at nagtago sa likod ng kanyang lola. Mula roon, pinanood niya kung paanong binugbog ng suntok ng kanyang ama ang halimaw na yon. Pero maya-maya pa'y bigla na lang may tumakip sa kanyang mga mata. Aalisin sana niya iyon pero narinig niya ang boses ng kanyang ina. Hindi mo dapat makita yan, anak. Masyadong marahas. Pero ma, gusto ko po makita kung paano talunin ni Papa ang aswang. Hindi naman nanalo ang aswang na yan sa papa mo, anak. Masyado nang mahina ang aswang na yon. Talagang matatalo na siya. Magsasalita pa sana si Diego pero natigilan siya dahil sa narinig na malakas na atungal ng aswang na parabang napuruhan ito. Kasunod niyon ang malakas ding sigaw ng kanyang ama na parabang isinagad na ang lakas nito. Mamamatay ka, Robert! Masyado ka ng panghas pati ang pamilya ko! Balak mo pang biktimahin! Aswang ka talaga! Magkita kayo ng Diyos mong si Satanas! Kasabay noon, ang unti-unting paglalim ng hininga ng aswang, tuluyan na nga itong namatay. Nang bumalik ito sa anyo bilang isang tao, naging isa itong pangit na matanda. Totoo nga ang sinabi ni Manang Dolores. Gumamit ng sa tagabulag ang aswang na manlalason para makapambiktima gamit ang pangaakit nila. Matapos ang ilang sandali, katahimikan ang bumalot sa paligid. Naramdaman na lamang niya ang marahang paghatak sa kanya ng ina palayo sa lugar na yun. Lilingunin sana niya ang kanyang ama at ang lola pero hindi siya pinayagan ng kanyang ina. Pinapunta sila sa kanyang kwarto at doon na lamang siya binitiwan ng ina. Pagkatapos, isinara ang pinto. Ma, si Papa, si Lola. Ano po nangyari sa kanila? Bakit po sila natin iniwan doon? Tapos na, anak. Napatay na ng papa mo ang aswang na yun. Pero hindi mo pwedeng makita. Matatakot ka. Matutroma ka. Hintayin na lang natin sila dito. Talaga po? Natalo ni Papa ang aswang? Paano po? Sabihin niyo po, Mama. Bakit ba gustong-gusto mong malaman? Para malaman ko po kung gaano po kaastig ni Papa. Kasi po si Lola, astig talaga siya eh. Napatay niya ang pinuno ng mga asawang noon. Ay nakong bata ka. Ginagawa mong adventure ang lahat. Nasa totoong buhay tayo, ha? Sige na po. Gusto ko lang po malaman. Paano pong napatay ni Papa ang aswang? Sinaksak niya ng tubo sa dibdib ang aswang na yun. Okay na?
Tumigil ka na. Ganun lang kadali. Natalo ni Papa ang aswang? Oo, kapag kasi napuruhan mo ng puso nila, mamamatay na talaga sila. Inilibing na lamang nila ang bangkay ng aswang sa likod ng bahay nila nang sila-sila lang din ang nakaaalam. Ginamot ni Manang Dolores ang mga sugat ni Diego at ganun din ang mga sugat ni Vilma upang hindi malason at mabulok. Pagkatapos noon, nag-usap-usap sila at nagkapatawaran. Nang tinanong ni Vilma kung bakit ganun ang ginawa nito sa kanila, wala daw siyang matandaan. Makalipas ang ilang araw, muling naayos ang kanilang pamilya. Doon na rin tumira ang lola ni Diego na si Lola Dolores at naisipang ipagbili na lamang ang naiwang kalupaan nito sa probinsya dahil wala naman siyang kasama doon.